mataas lang ni pads. Puta. May ahon pala. Ang ingay ng rotor ko. Ang ingay ng rotor ko. Okay pa. Tamang skid lang.
Nakangawit. Up. Ay, ingay na ng brake. Pag umiinit na. Kikiraan po. Tuyo ah. Morning po. Ilan po kayo dumaan? Tatlo. Tatlo lang. Kahapon nga po, hindi ko alam kung mayroong mga nagpa-register. Tapos gabi na, may nag-jogging pa. Siguro tumatak pa ang 7 o'clock. Nag-jogging, ha? Naka, ano siya, cellphone. Dito ko na lang siya pinadaan kasi nakakaya naman dito. Ayaw. Kakanda. Pabantag din pero dito. Ah, ito na. Pero mo na si Raman. Ay si JB. Pero mas tama yun Ted doon. Kasi minsan gusto lang namin dito lang sa nang dadaan. Oo. Tama lang doon. Minsan kasi iba ano lang, kalsada na. Sa Kalsada lang po. Opo. Yung kami, katulad ngayon, pangalawa namin dito lang sa kalsada. Tapos Ted. Kuya, dito Ano na po? kayo dumaan, wala pong dahil yan. Ano pangalan niyo? Very Jane. Regine. Sinasarap po namin kasi utos po nung ano. Ah, may sara. Kaya pala hindi halata. Sabihin na lang po namin pagka inano kami, kay Tita Mary Jean po namin. Oo. Yan, may ano ko, lilisin mo mamaya. Diretso lang po kayo dyan, sapa lang naman. Salamat po.